batugan. Ayoko nito. Ay, kuha kayo dito. Ano, kuha kayo dito. Uy, gago. Ito kasi, Bakit ayaw mo ako? kasi hawakan. Bakit ako? Ayaw Naabot mo kasi. Naabot. ayaw mo kasi hawakan, tapos ako hampasin mo. O, di ba? Ang gugulo. Ay, ang sarap po. Kawawa naman, oh. Ang sarap ng buhay ng mga batugan. Mga batugan. Batugan daw ba tayo? Burger. Wala na nga panlasa. Batugan pa kay bag. Ano kumain ng batugan? Sabi ko sa'yo. Hoy! Hindi mo. Mga lady. Kunti lang. Nainggit oh. Kunti. Sino naman uubos na may ubo ka, may kunti ka pang nalalaman. Mga kahawa ka. May gamot naman eh. Di ba? Tigas ng ubo. Ay, Ay, Ano sa'yo dyan? ito. Espot na akin niya, idol. naka-play na ba yun? Nainggit yung batugan eh. Yung upload nyo dito, pare ko eh. Dito, kaya. Wala sa ayaw kita. Lagot ka. Nag-aakit yan. Niyamakan ko yung Wala sa akin kita. Pakuha pa lang ako. Gulat na gulat si Josely. Pakuha pa lang ako ng ano eh. Pakuha pa lang eh. Pag ganun pa lang eh. Babalasahin kita. Natakot si Josely. No, hugot eh. Ito lang yung nakikidayo na sigap pa eh. Oo nga eh. Please, nagmadali tuloy si Marie ko eh. Ayaw mo kalasa. Ako dito, hindi eh. Ang reaction ni Josely. Hindi na tuloy dumambot. Iba yung ano namin, burger. May water lily. Sa sobrang taranta sa babalasahin. Hindi naman pa ito. Hindi naman na bang istro. Ang yabang ko talaga. Buti alam mo. Pero ako mo rin, Sabi niya kasi, sige po, nagpupo sa akin para namang lulang-lula na ako dyan, makapo sa akin, babalasahin ko yung tropa mo. Sige po. Sige po. Mukha ka na daw kasi 60. Ayun ka. Uy! Pero sarap nga ng ganito, no? May water lily. Ang sarap ng malamig. Yan. Sakit ka lang namunan. Yan. Another one. Dapat lang din naman mo naman. Ayaw mo na yan? Dalawa daw sa kanya eh. Batugan nga eh. Kasi sa batugan nga. Ay, pa sa camera, batugan. Pinakain ko na naman ang dalawang batugan. Wala kayo sa burger namin, may water lily. Uy, magpapakain pala si Kuya Manuel ah. Bukas lang. Tayo kung pabakain mo lang ang sweldo. Yung job. No? Wala ka naman sahod dun. Wala ka naman ganun, ano? Wala ka naman sahod dun. Tayo job, wala tayo sa sinama. Oo nga. Hindi pa umabot ng 100 yun ah. Patak na lang tayo sa kanya. Pag-ibig na tayo. 2,000 sa akin. 2,000 sa'yo kasi yung kain mo pang 2,000 eh. 1,500 sa'yo. Wala Kasi rin mo, yung kain mo, bibilan 1,500 natin si Bato sa'yo ng cellphone. 2K sa'yo, 2K sa'yo. 4K Sino sa'yo. nagsabing Sabi mo, 2K ako? 2K sa kanya, no, sasakyan, 4K sa'yo. Oh, excuse me ha. Ako lang yung nag-garantor na bilhan. 1,000 sa'yo. Visit ka. May nakita ko dun eh, Realme. Ano? Realme? Hindi rin nga. Realme Huawei. Opo. Yung Huawei 8,000. Maganda na, ba? Yung Realme, ayos lang. Sasampalin ko muna si Batosay bago ako mag-sponsor ng cellphone. Mag-ano, no? Nag-ano kasi kami, nag-usap-usap kami na nag-ambagan kami para bilhan ng cellphone si Batusay.
Kasi nga po, Yung nakaraan. niya, Kay pang 128 gig. 1965 pa. Nasa ano na yun? Nasa walagpas ng ano yun. Tignan natin kung anong cellphone kaya. Dapat 128 gig. Kaya mo naman nung nagbablog tayo, naglakad lang siya, wala siyang nag-vlog. Kasi as in, Hindi, kahit 64 gig, malaki-laki na yun. Basta pagkatapos, craft ng vlog, edit mo agad, erase na. tapos bili na lang Ilang memory. video na rin yun. Ay, Tapos bibili bili na siya lang ng memory. na memory, 28 gig. 128. Ganun ba yun? Oo. Para ilipat niya doon sa memory. Ano lang yun? Oh, may burger pa yata, Jay. Jay, wala namang burger yun? Pero, Meron. Check mo nga. Meron pa nga. Eh, ba't mo nilalagay ng basura? para kung wala ng laman, lalamunin na naman niya. Nabuking ka, Jay, ah. Atras yan. Ano nahihirap yun? Sarap ko yun. Yung french fries. Sila, wala silang burger, robot mo. Pero wala akong kaso lang. Hindi ako. Kaya mo na, nakuha Ay, nag-vlog na rin kayo doon. Balasahin ko yung tropa niya. Nakakaso lang. So, maya-maya na lang natin as ayusin yun dyan. Pag ano, papasok namin sa loob. Bukas pa naman papaganahin yan eh. Pag Huawei, Jay, mahirap, Jay, ang Huawei mag-upload. Diba lang, sa una na naman nailagay. Baka nandyan na sa loob yun. Sobra. Batang pa. Yan yung mga laglag ko dati sa puno. Makulit ka kasi. Buko, bayabas, Building. sa ginagawang ano, third floor. Yung grabe yung ginagawang third floor. Kumatos ako ng 8 hours. Galimot sa din, ha? Kaya may din kinulo mo. Kaya pala buwang ka, ha? Hindi kinulo mo. Kaya nga buwang niya. Si G po, may ganun-ganun po. Uy, Anhi po ng mga nakaraan niya na laglag. Mga laglag. Tapos po, mininom po siya na gamot maintenance para po laging kalmado. Uy, sa Parang ubo lang. Sa ubo lang yun. Ay, Nagpapaano ka bukas eh? Tuloy ka? Swab test. ano maganda? Hingi kami ng gamot sa ano eh. Center. swab test ka, may ubo ka, positive ka, matip yan. Oo nga. Quarantine pa lahat dito. Quarantine kayo lahat dito. Dalawa silang, yung anak ko isa yung mataba, dalawa sila swab test bukas. Kasi tingnan ko ng gamot, pulis ng mga inuubo yung pag umagaling. Yun ang advice, magpa-swab. Nako, Kasi Kung hindi siya magpapa-swab, parang 1 week ata hindi siya makakalabas. swab, hindi antigen ha. Swab talaga mismo. Ayun, pwede. Kasi pag swab talaga yun. Kahit may ubo ka, kung wala, bakit ako, di ba? Para daw may bigay nila kung anong tamang reseta. Ah, Parang malaman. kasi kung antigen, matik yan. sa panahon din kasi yan, mura nila. Bulit sila mga pulis. Bulit nagsisigaling. Eh, kung ano yan, kung COVID yan, Jay, mahirap po yun. Parang nilalagnat. Lalo 2 weeks na. Hindi naman ako nilalagnat. Ano lang. 2 weeks pa sana niyan, mahina lang, hindi ka makakapagsalita. Takot sila lumapit, baka bumbugin mo. Yung ano na lang sinasabi ko. Kung ba naman tupain ka sa walo eh. Kahit din ako, di kita papansinin eh. Hindi rin ako lalapit sa'yo eh. Yung tupain ka sa walo. Gulat siya na si Uslik eh. No? Gulat siya. Dadampot na lang ng kumplot eh. Bayaw doon. Sabi nga ngayon natin tapos bigay. Di na oras na darating sila ate din. Baka maya. Nako, pagdating mo rito, may pawis na naman ako. Ligo muna ako. Sabi nga ni Rona, takbo Uslik, hanggang si Mandel. Sabi sa comment.
Sarap. Masarap pag palamunin ka. Needle ka barley. Totoy, kapatid mo ba to, Jen? Kaya liga dito. Koy koyo. Koy, Koy. Bili ka ng merienda doon. Ano si Ate? Merienda ninyo? Dati ata dati. Tumamasama. Ha? Bili ka na lang ng merienda ninyo. Ayun, may nagpuput-put ba ba? May nagpuput-put oh. Ano yan? Kaya mo yung anak ni, ni Oslek na kay niya yan? Batusay? Ano yan yung binatog? Binatog yun, Jen? Mm. Kuchita? Ah, ako ano? Ang titinda ako, hindi ako sumisigaw. Nakatawa ako sa pinto. Nakatawa ako. Dahil naman pitchi ko tinda. Bakot pa ako ng Bikutan, Makati. Lakad lang yun ha. Makati? Lakad lang. Eh, may shortcut dito ng Makati sa Usugan. Binabahay-bahay mo talaga. Lalo sa mga kilala ko. Dito, dito, pahapon na ako nandito. Pahapon ako nandito. Ako nahiya baga ako niyan. Nagbinta. Kaya ako magpanakaw pa. Hindi kasi nakasanayan. Palo ako ng tatay ko dati, magtinda ng isda. Ulo, takot ako. Ako tindero is isda dyan, no? Ang tinutusan ko, yung sumunod sa akin. Eh, paghabulan pa kami. Illegal vendor kami sa ano lang. Alam mo yung, Nakapag-online test ka ba? alam mo yung batya? Alam si ano ba na si Ate In. Yun na. Ano? Hindi ka na may... Tapos, alam mo yung banyera? Papatong, di ba, ano, banyera? Yun yung panghili. Madulas kasi yun, di ba? Tapos makapal. Tapos may plangganang gano'n, no? Doon namin yung isda. Maka-display. Para pag in case na may habulan, diyan nalagay mo sa Hindi pamilya. natatapon yun. Hilahin mo lang. Paano umabot ka? Huli, hindi na nila babalik yun. Kanila ng isda. Oo. Yung mga poso, tawag dun poso. Na nanguhuli. Kaya yung iba naiiyak sa gano'n, no? Mm. Kasi siyempre, pinungunanan nila yun. Una yun. Pinutang pa yung sabay. Tapos kapag nagnakaw ka, kulong ka, di ba talaga tayo lulugar? Ayun na lang nilang bigyan. Mo dati sabi nila, bibigyan nila yung mga magtitinda dyan na ano, Ng space. space. Hanggang ngayon, hindi pa rin nagawa. Pangako lang, puro pangako. Kasi nga po, tao po na nakaupo, ilan po ba kayo? Sa taong bayan, kayo nangangako, pag kayo nangangampanya. Pero pag kayo na nakaupo sa posisyon, kayo ay bulag na at mga tingi na. True. Diba? Ganun po yun. Hindi, ang mga nagre-reklamo naman sa amin, nagpapahuli. Yung mga dumadaan. Hindi. Yung mga nasa loob ng palengke na nagtitinda rin na isda. Kasi nga sila legal, nagbabayad sila doon nag-uupa ng ano, tapos kayo sa labas walang bayad. Kayo pang unang bibilhan O, tabang naman isda namin. kanila dagat. Eh, ganun talaga. Papawi pa ako nandun, yan. Poso. Never pa kami nahuli dyan. Kasi ang bilis mo tumakbo. Pero pag huli, wala, yung palengke, pag andito na sa iskanita, takbo na ako dito eh. Wala na silang magawa. Saan kayo kumuha ng isda? Sa laot, dun sa C6, Nakikibili lang. Ay, ano ba yun? huli. Huli ni father ko. Huli nyo mismo sa sinibinta? Kaso, nawala din. Wala na mahuling isda. Nawala yung ano. Yung isdaan na yun, kaya yun. Tigil na. Yan, doon na nagsimula.
Doon ka na magsimula maglako. Dati, construction muna ako. Construction na ako. Hindi isda. Construction. Kami ni stepfather ko. Sinama ka sa construction. Kaso ano na yan eh. Sa munisipyo na kasi siya ngayon. Sa munisipyo na siya. Ako naman, saan na pupunta? Pangasinan, Batangas. Ano sa pagko-construction lang? Same. Dahil ko napunta ng lugar mo. Meron pa dito isa ho. Hanggang sa natuto na akong gumawa. Ayan o, meron pang isa. Dalawa pa. Dapat yung sa bata. Kanina. Kanina, pag naman. Ako pa. Ay. Busog ako dun ah. No, paalam na Ayan tayo. po, nabusog po yung mga hampas lupa Ano? na ay mga batugan. Ay, meron pa pala. Hindi pa pala ako busog. May dalaw pang offload. Hindi pa pala ako busog. Meron pa. Gusto ko lang ka ba? Hindi pa, no? Pasensya na po kayo, no? Kasi yung mga batugan po Dahil talaga tinawag ko dyan sa ay... camera mo. When? Lumba na rin. Okay, ang braso ko. Okay, tama. Tapos. Ay! Utik. Gulat siya. Lumaki bigla mata niya. Oy! Pasan lang. Paano ba yan? Ano ba yan? May nagdulit na naman ng pagkain ng mga batugan. Alam mo Thank naman you so ibulsa much. natin yung binigay na pangkain natin, di ba? Nakakaya na yung Hmm. ibulsa natin. Sabi, pangkain. Asin ang try. Pangkain daw namin. Tapos abono pa yung isa. Wala ka naman tayong tatlo lang kakain. Siyempre, bigyan natin yung iba. Yun po yun. Yung nga sinasabi na pagka maraming naiingit, Yung ano, parang nilalait, iniitan, inaapi, dinadown, yun pa yung mga pinagpapala. Tulad yung kay Jay, ayan, may nag-sponsor. Rep. Eh, wag mo pakitin, Oh my eh. gosh. Ewan ko kasi. Rep. Wow. Saan ka pa? O di ba? Magpaapi na kayo. Yung tipong kawawang-kawawa ka na. Papi lang kayo. Basta ang importante, wala kang inagrabyadong ibang tao at wala kang inaapakan ibang tao, wala kang piniperwisyo ibang tao. Yun ang pinakalaga. So bahala na sila ang maghusga sa iyo kasi alam mo naman sa sarili mo at mas kilala mo ang sarili mo. Yeah. Yung mga taga Harvard. naman, ano lang naman Harvard talaga yan eh. Kumbaga, wala man silang magawa sa buhay, yun lang. Kumbaga yun na talaga ugali na yun. Wala tayong magagawa na dun. Sabi ko nga sa'yo lagi, Jay, di ba? Ipasadyos mo na lang yan sila. O tignan mo ang sukli. Ayaw mo na sila. Pasadyos mo na lang sila. O yun nga pala, that's why, may susunod pa na, salaset. Oh my gosh. Pag nabuo na yung bakay. Yes. Salate table. Shout out sa Table and mga boss cheers. Madam Angels ko dyan. At paalala, hindi po sila kalason ha, baka isipin na naman nila. Mga kalason din yung mga sponsor niyo. Gano'n na naman sila eh. Hindi po, Yung nagpagawa po ng bahay ko, wala pong grupo yon. Si Mami Madam Lover, wala din. Yung pangatlo, wala din po. Tayo. Kaya, Di po sila member ng Kalazon. oo. Kasi kadalasan kasi pag mayroong gano'n, kalason yan. Puro kalason. Alam nyo, lason na lason ng mga utak nyo. Di ba? Grabe kasi yung impact ng kalason. Kalason tas Terioquela. Magkasabay nun, di ba? Grabe Hindi, yung impact niya. akala nila, ang Trioquela, Kalason. Kalingap yun. Kalingap tayo, di ba? Si Raulo nga. Kalingap ang Trioquela. Kayo, Sino ba kalingap mga kayo. member? Tayo. Hindi, nabuo yung Trioquela. Kalingap tayo. Di kalingap ka, di ba? Kaya nga, Nasad nila na ang Trioquela, Kalason. Hindi Hindi ako professional. parang ang mga ewan. Binuo nyo yun sa diet di ba? Huwag ka lang pumunta dun. Yung good vibes nga dapat yun.
Kayo kasi yung trio kwela, may Alex, may Nathan. Ikaw, di ba? Yan, maraming salamat at hanggang dito na lang to at ba lalong mainggit yung nang naiinggit. Yan, wala akong boses. Outroan mo nga, Bax. Ikaw naman mag-outro sa akin. Outroan mo. Yahoo! Ayan, nandito naman yung lingkod na nagsasabi ng buhay ay charot-charot lang. Ayan po mga taga-kabiyaya dyan, Team Biyaya. Maraming salamat sa pag-support nyo dito sa aming channel. Lahat naman po makikita nyo dyan sa description down below. Ganun po yun. So, nabusog naman po ang mga batugan dahil po sa aming sponsor. Madam, hindi lang naman ako yun. Nagtugan ko lang kasi. Ayo nga pala. Ang ganda talaga na. Grabe ang masapa. Ay, salamat. Kung walang dimple, wala itsura. Sampalin ko kaya itong babae na to. Tumigil ka, nag-outro ako. Maraming salamat po and I love you all. Bye-bye. Ano pa dimple kasi? Todo kasi pagkat sa